Hi mga kapudibis! Today kakain po tayo ng isang latang sardinas at kalaating kalderong kanin mga kapudibis. Ayan. Bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay ko. Mga taking kabampangan. Ayan, akong palandili. Yung madam, maglinis siya kay lalong. Ayan. Mukulat ta. Ay! Ayan. Oh, ayan pa tsalaman. Ayan pa tsalaman. 555 sardinas, baka naman. Oh, inasi ko karakal ne. Naman. Panganta mo. Naman. Kanya man yung sardinas mga putipis. Mumulan. Nyaman. Sarap.
mapali. May pawas ko. Marakal kami sulo. Ma'am. Tama. Tama. Kanyaman. Pati dan magisan ko. Ay, makapudibis, naubos ko yung pagkain ko. Makapudibis. Kung buri yung video me, please subscribe and like and send. And follow naman din po sa Facebook page namin, Makapudibis. Thank you so much. Bye-bye po.